Mga apo, may mga halimaw tayong kilala. Manananggal, sigbin, wakwak, bangkilan, tiyanak. Pero sa lahat ng nilalang sa kadiliman, may isa na pinakamapanganib at kinatatakutan. Siya ang tinatawag na gabunan. Ang gabunan ay hindi basta aswang. Siya ang supremo, ang hari ng mga nilalang sa dilim. Pinuno ng mga nilikhang isinumpa. Hindi siya natatakot sa araw, sa bawang o asin. At higit sa lahat, marunong siyang mag-isip. Marunong siyang magtago at napakatusok. Ang gabunan ay kilalang marunong magpanggap. Kayang-kaya niyang tularan ang boses, anyo at galaw ng kahit sinong tao. Mapababae, lalaki, matanda, bata, nagagaya niya. Ang tunay na anyo ng gabunan ay isang dambuhalang lalaki. Mas matangkad pa sa pinakamalaking tao sa nayon. Itim ang balat niya, makintab na parang uling. Ngunit natatakpan ng itim na balahibo ang buo niyang katawan. Sa ulo niya'y ang puting mahabang buhok, magaspang at magulo. Ang kanyang mukha ay tila hindi tao. May mahahabang pangil na lumalabas sa labi at malalaking pulang mata na kumikislap sa dilim. Ang kanyang mga kuko ay mahahaba, matutulis, parang itak ang talim. At kaya nitong hatiin ang kahoy, ang laman, at kahit ang kaluluwa ng sinumang tatamaan. Hindi tulad ng ibang aswang na laging gutom sa laman at dugo. Ang gabunan ay halimaw na bihirang kumain. Isang beses, minsan dalawa lang sa isang taon. Ang pinaka nakakatakot, kaya niyang lumipad kahit walang pakpak. Sinasabi ng matatanda na parang hangin kung dumating ang gabunan. Wala kang maririnig, wala kang makikitang anino. Isa lang ang mapapansin mo, isang kisap mata at may patay na sa lupa. Mga apo, kung natatandaan nyo, noong nakaraang kabanata, ang mga taga-baryo, pinamunuan ng kabesa de barangay na si Kapitan Teban at si Nardo na apo ni Aleng Mamerta, ay nagkaisa para wakasan ang pananalasa ng manananggal na si Luming. Habang lumilipad sa gabi, tinabuyan nila ng asin, tinunog ang kalahating katawan. Hindi nila alam, sa kakahuyan may isang pares ng mata na nakatingin, nakatago, tahimik, galit na galit. Ang asawa ni Luming, ang gabunan. At sa kanyang katahimikan, nabuo ang kanyang paghihiganti. Makalipas ang ilang araw, piyesta sa baryo. Ang mga kalsada ay may banderitas, may lechon sa mga bahay. Sa gitna ng plaza ay may mga palaro at ang mga tao ay masasaya. Dumating ang isang estranghero. Ang pangalan, Hector. May dalang karwaheng kahoy na hila ng isang malaking puting baka, puno ng sari-saring paninda, bawang, asukal, asin, sinulid, laruan, at mga kagamitan sa bahay. Si Hector ay matangkad, makisig, mapungay ang mata. Kaya't ang mga dalaga at maging ang may asawa ay panay ang tingin at ngiti. Abay, parang artista! Kilig na sabi ng mga kababaihan. Habang pinagmamasdan si Hector, kinagabihan. Isang tanod ni Kapitan Teban ang sumunod na naging biktima tulad ng nangyari kay Nardo. May malaking hiwa sa tiyan, ngunit tila hinila ang bituka at iyon ang ipinangsakal sa pobreng biktima. Biyernes ng gabi ito nangyari. Laging walang nakikitang anuman. Hindi ito basta aswang, bulong ni Kapitan Teban. Nararamdaman ko, gabunan ito. At tinitigan niya si Hector sa di kalayuan. Sa isip niya, napakagaling mong magtago. Nararamdaman kong ikaw ang gabunan. Alam niyang siya na ang kasunod na bibiktimahin. Kagyat na naglakbay at pinuntahan ni Kapitan Teban ang kanyang kakambal, si Isagani, ang antingero ng gubat. Lasenggo man, may kapangyarihang hatid ng anting-anting, orasyon at kakilala sa mundo ng engkanto. Kung gusto mong labanan ang gabunan, ani Isagani, kailangan mong mawala sa kanyang paningin at saksakin sa puso ng punyal na pilak at may orasyon at binabad
sa banal na tubig. Pero kailangan natin ng tulong ng kaibigan kung tikbalang para magkaroon ka ng katangiang di nakikita sa sagradong gubat. Pinuntahan nila ang tikbalang sa gitna ng usok at malaking puno ng balete. Lumabas ang nilalang. Isinalaysay ni Isagani ang pakay nila at pumayag naman ang tikbalang. Pero sa isang kondisyon, makukuha mo lang ang hibla ng buhok ko kung matatalo mo ako sa karera. Mula rito hanggang sa kabilang bundok sa inang puno ng kabundukan habang itinuturo ang kabilang bundok. Isa kang tao. Ako ay anak ng hangin. Pero subukan mo. Mamayang 12:00 ng gabi magkita ulit tayo dito. Ang tikbalang ay kilalang tuso at mapagbiro. Kaya ang sinumang iligaw at paikutin sa gubat. Ani Isagani, kaya kailangang mautakan natin siya. Sa ilalim ng buwan, nagsimula ang karera. Tumakbo si Kapitan Teban. Sa daang nililigaw, may boses na tumatawag sa kanya. May ilusyong parang bitag. Pagdating ng tikbalang sa inang puno, andoon na si Kapitan. Imposible. Paano ka nakarating ng una? Hindi lang ako mabilis. Mas matalino rin ako. Wika ni Kapitan. Napakamot sa ulo ang tikbalang, pero ito ay tumpad sa usapan. 3 hibla ng buhok at 1 bilin. Gamitin mo lamang kapag tunay ang hangarin mo. Dahil kapag nagkamali ka, ikaw ang susunod na hahabulin ng anino. Sige, mag-ingat ka. Pero pag nabigo ka, ako ang susupil sa gabunan. Wika ng tikbalang. Ngunit ang di alam ng tikbalang, si Isagani ang naunang pumunta sa inang puno. Nakabihis bilang Kapitan Teban. Biyernes, gabi. Tahimik ang baryo. Ang kariton ay muling nandoon sa ilalim ng puno sa tapat ng kapilya. Si Hector ay nakatayo sa tabi ng kanyang baka. May ngiting malamig. Ngunit hindi niya alam. Sa tabi niya andon ang kapitan. Invisible dahil sa nakapulupot sa ulo ang buhok ng tikbalang. Hawak ang pilak na punyal na may orasyon. Sinundan niya si Hector sa ilog kasama ang alagang baka. Naliligo habang nakatitig sa buwan. Tapos na ang pagpapanggap mo, gabunan! Sigaw ni Kapitan, sabay saksak sa dibdib ni Hector. At ito'y kaagad na namatay. Hinayaang anurin ng ilog. Tahimik na tahimik ang gabi. Ngunit pagsapit ng umaga, si Kapitan Teban ay natagpo ang patay sa tabing ilog. Wakwak ang tiyan. Ang bituka ang ginamit pang bikti sa sanga ng puno. Si Isagani nagluksa. Ngunit hindi natakot. Tumawag siya muli sa tikbalang. Hindi pa tapos ang laban. Ang napatay niya ay alipin lang. Ang tunay na gabunan ay narito pa. Sabi ng tikbalang. Gabi. Sa gitna ng parang, nakahiga ang puting baka. Kalmado, nakapikit, tahimik. Mabait ang itsura. Ngunit nang lumapit si Isagani kasama ang tikbalang, bumuka ang mga mata nito. Pula, nagniningas. At sa harap nila, nagbago ng anyo. Naging gabunan! Nagpalit ng anyo, naging dambuhalang gorilya. Sumisingasing na naglaban sila ng tikbalang. Pag medyo natatalo, naging higanteng ahas, pinuluputan ng tikbalang, muntik ng malagutan ng hininga. Doon na tumulong si Isagani. Itinarak niya ang mahabang sibat na pilak likod ng sawa. Mula sa malaking sawa, nagbago ulit ito ng anyo at naging malaking bayawak. Hinabol si Isagani. Ngunit handa siya. Dinala niya ang halimaw sa gitna ng patibong. Sa tamang tiempo, nilansi niya ito. Ang higanteng bayawak. Ibinuka nito ang malaki niyang bunganga at sasakmalin si Isagani. Sa pagkakataong yon, nagpatihulog siya sa kabayo at nahulog ang halimaw sa isang malalim na hukay na may daan-daang sibat na pilak na may orasyon.
Isang sigaw na ubod ng tindi ang yumanig sa buong gubat. Umuusok ang hukay. Mabaho ang amoy ng nasusunog na laman. Tahimik siyang namatay. Tinanggap na ang wakas. At ang katawan na tunaw, naging abo at nawala sa hangin. Wala na ang supremo. Pero hindi ibig sabihin na wala ng susunod. Wika ng tikbalang. Tahimik si Isagani. Inilabas niya ang punyal at itinanim sa lupa. Tumingala sa langit at saka bumuntong hininga. At sa wakas, natamo ng nayon ang katahimikan na matagal nang inaasam. Apo, ang gabunan ay tapos na. Ngunit ang alaala niya ay paalala rin. Hindi lahat ng halimaw ay mukhang halimaw. Minsan, masyado silang maganda. O tahimik. O tilay hindi makabasag pinggan. Ang tunay na panganib ay yung hindi mo alam na nariyan na pala sa anyo ng kaibigan o baka o gwapong tindero sa pista. Hindi lahat ng tagapagtanggol ay nasa unahan ng laban. Minsan siya'y mukhang lasing, mukhang baliw o nakapaa sa putikan. Pero siya ang may alam, siya ang handa. At sa baryong iyon, ang halimaw ay natapos. Hindi dahil sa lakas, kundi sa talino, tiwala, at ang handang magsakripisyo, tulad ni Kapitan Teban at Isagani. O mga apo, nagtataka ba kayo kung saan nanggaling ang gabunan? Sa susunod na episode, ikukuwento ko ang alamat ng halimaw na ito, kung paano siya naging pinakamalakas at pinakamatalino sa lahat ng aswang. Kita-kit sa susunod, ha? Huwag kalimutang mag-like, subscribe at magkomento sa baba.